Isa lamang ang Our Lady of Fatima University Pampanga campus sa mga piling educational institutions sa bansa na nakakuha ng green light upang magkaroon ng limited face-to-face classes. Pebrero ngayong taon ang aprubahan ng Commission on Higher Education at Local Government Unit ang pagbabalik campus ng ilang medical students ng OLFU. Ang ilang graduating at senior college students tila nabuhayan ng pag-asa na unti-unti nang magbabalik ang pre-pandemic school setup. Aminado silang iba pa rin ang natututunan sa loob mismo ng paaralan kung saan may sapat na mga gamit at laboratorio. We are protected na dahil naka-vaccine na, so possible po na all magiging back to normal na po. Pero with the discipline po and following the proper protocols. I pray para po kahit pa paano yung mga estudyante makabalik na sa school. Importante po talaga yung vaccination kasi lalo na po sa courses namin, kailangan talaga ng face-to-face. So, pag vaccinated po lahat, mas safe po yung mga estudyante. Base sa guidelines na inilabas ng Department of Health, kinakailangan na 20 years old and above at lalagda sa consent letter ang bawat mag-aaral na magbabalik campus. Tanging mga kursong nursing, medical technology at physical therapy ang balik campus sa OLFU. Ang OLFU ang kauna-unahang universidad sa labas ng Metro Manila na nag-apply para sa face-to-face classes. Ito rin ang model school sa gitnang Luzon kung saan kumpleto ang gamit sa disinfection at mayroong designated facilities na ligtas sa virus transmission. Samantala, maging ang ilang mag-aaral ng Mabalacat City College ay nabakunahan na rin. Ayon kay MCC President Michelle Aguilar-Ong, bukod sa 800 ngayong araw, ay mayroon ng 400 estudyante ang nabakunahan noong isang buwan. Bukas rin umano ang paaralan upang maging vaccination site ng iba pang educational institutions. MCC opens its doors for any local college or even DepEd if they will be given a go signal, a green light for them to do their vaccination. Ipinaalala naman ng CHED na nasa kamay pa rin ng local government unit kung magiging matagumpay ang students' vaccination drive. We're happy that the local governments are on board, the universities are on board because we can only successfully vaccinate them if the local government helps because the vaccination is through the local governments. And if the schools also help to bring the students for vaccination. Ang Central Luzon ay mayroong 209 na universities and colleges kung saan online learning ang karaniwang setup dahil nga sa limitadong galaw ng tao ngayong pandemya. Rainiel Pawid, CLTV News.